So yun po, what's up mga mamarang. So ako din si Singkit Algie Watson. So ako din sa simbahan karon, Poli Simon. Sige, play. So yun po, what's up mga mamarang. So kauban ako sila. So wala na ako gitiyo ng camera direct. Kay pasensya na kayo, wala itingog among video. Kay wala na itiko ng audio. So ako din si Simon, no? Magtagalog ko karon kay lagi magtagalog na ako. Sige, ito na. Magtagalog ako. Kasi hindi nila maintindihan. Oy, ang bulak ibinigay na ni Mayweather. Katawa mo ko ni Mayweather. So ayun po sorry na nakakatawa kasi yung mukha ni Alvin kasi nadusing na siya. Okay. Pasensya na. So ngayon magbibigay kami ng bulaklak sa mga random girls dito sa Siquijor. So, kami lang. So yun po. So umpisahan namin ngayon. So ang unang magbibigay si Jubin Pahinte, yung magkakameraman namin. So siya po yung una kasi siya po yung magbibideo namin. So ito na po, magbibigay na po kami. So let's go. Papaluin ko na po tong kamera ha. Diyan lang kayo, wag kayong aalis. Papaluin ko na. Basta sige, ito na. Ito na talaga. It's prank. Ito na talaga. Sige, oops. Ito na, umi-scream na si Jubin dito sa kumbento ng Las Siquijor. Ito, nakakita na si Jubin ng babaeng magandang dilag, puso ko iyong nabihag, wala nang hahanapin kundi, okay na ba? Okay lang, sige, peace, sige, ay, ngisi pa si Jubin, ngiting tagumpay, sus Jubin, namimili ka pa ng chicks, sige, anong sasabihin mo Jubin? Sabihin mo Happy Valentine's, hindi I love you, na-doubt ka? So ito naman si Vince na inggit. So yun, lumapit siya, magkipag-picture daw siya ko no. Jubin po, parang baliw. Yun, Vince pumasok na rin. Oops, cut natin yun kasi makikita ng GF. Ayun po So sige, maghanap ng iba. Wah. Bumangil pa si Bard. Bard, anong nangyari yan sa kilay mo? Siniko ni Pacquiao. So babalusan ko siya ng suntok bukas. Ano pa? Wala akong masabi. Sige, bahala ka. So ayun po napapatuloy kami sa pagmamimigay ng bulaklak. So pumunta kami dito sa may basakan, wala kami nakita, puro kuho lang aming nakita. So yun po, nagta-time si tatay. So lumabay lang kami. So ito si Algie pala. So yun, So yun si Algie, para kami nagpaparade. Yun. Ang saya namin. Yay! Yay! Jubin, kilay lang. Sapat na. Yun, si Algie, hinabol ang aso. Yun. Hinabol ang aso. Sumunod din si Kuan. Nandito na din kami sa si Public Market. Nandito wala kami nakitang chicks kasi puro maraming tao. Hindi kami dito kasi maraming tao, mainggit yung iba na hindi mabibigyan. So pupunta na lang kami doon sa may highway, doon na lang kami mamimigay ng bulaklak kasi andon isa-isa lang ang mga babae. Doon na lang kami sa may highway mamimigay para mabigyan na ang lahat. So dito na kami sa highway, sumunod si Dario. So yun, si Dario pa rin ang sumunod sa amin. So yun, patungo kami na Maria Siquijor. Ayun, umaangat na. So yun, may nakita kami na mamaligyan ng isda. So binalikan namin, si Jubin ang bibigay doon. So ito na, si Jubin na nag-drive siya pero wala siyang helmet. Ikaw ha? Wala kang helmet ha? Ikaw ha? Jubin, pupunta na siya doon. So yun, huminto na si Jubin dito sa may gilid. So ipinarking sana niya pero bawal dito, baka banggaan ng ibang motor. So doon na lang sa Pikas. Doon na lang. So yun, nakita namin si Ante. Si Ante. Yun, nilapitan ni Jubin, nagdala ng bulaklak na pagwapo pa si Jubin. Yun. Ante, sa'yo tong bulaklak. Happy Valentine's. Yun. Sige, kantahan nyo. Sige, kantahan nyo. Just give me you. Show me what's real. Tonight, reggae for tonight. Yeah, come on. Yun, ngiti-ngiti si ate. Masayang masaya. Yun, Jubin nagpa-picture. Yun. Yeah, ante. So yun, patuloy kami sa paglalakbay Padlong Maria. Yun. So yun, leg ko yan. So yun, tinga Jubin. So pinaangkas ko na si Jubin ni Dario kasi Dario na naman ang magbibigay. Yun. Si Dario na ba to? Jubin pa rin to. Yun, nakita namin si Ante na mamaligyan ng isda pa rin. Ante, halika muna, may bibigay kami. Ito, bulaklak para sa'yo. Ang laki ng kuwan. Kumanta kayo. God give you. Bakit siya umalis?
So, yun, nagpatuloy pa rin. Tumigil na kayo sa pagkakanta. Patuloy na tayo sa Maria. Yun. Hey, Dario, ikaw mo nang pangkas si Joben kasi magbibideo siya. O, sige mo, sige. Sige, okay na. Sige, tara. Sige, pumunta na tayong Maria. Sige. Ying! Uy, nakita natin si Auntie Otro. Nakatayo doon sa may kuano. Sige, lapitan na mo, Dario. Lapitan mo. Sige, yan, sige. U-turn. Sige, okay. Yun, ante, may bibigay kami, bulaklak. Ilang sa bumaga, record pa ko aning akong bay super hari waiting akong video. O sige, dara si ante. Okay, sige. Ngiti si ate. Oy, mga balabal mo dong, musa kayong tako, padlong lasi. Na, patulong kami ng Mariante. Sige. Magbibigay kami ng mga bulaklak, hindi kami naghabalabal, pero sige, kung sasama ka sa Maria, okay lang. So, sige tara. Hindi ayaw mo sumama? Sige. Kami na lang. Sige. Yun, padlong na kami ng Maria. Yun, nakipag-unahan pa si Dario sa akin. So, yun, Dario, unahan tayo. Wag na lang. Baka may checkpoint doon, mahuhuli pa tayo. Yun, yun nga, may pulis. Tamang-tama yung sinabi ko. Yun. Bibigyan na lang natin yung bulaklak ng pulis para hindi tayo dadakpin. Yun. Uy, video nyo ha. Ay, wag na lang. Ay, video nyo. Sige, basta. Ma'am, may checkpoint. Magbibigay na lang sana kami ng bulaklak. Yun. Thank you, ma'am. Kami po, kayo pala ang magti-thank you sana. Sige. Ma'am, ipadadakip ko sana tong reader. Wag na lang daw. Kaya wala pa yang kuan. Hindi pa yan bayad. Hindi namin yung dakpin. Sige, umalis na lang tayo, tol. Baka dakpin na to, tol. Sige ma'am, bye-bye ma'am. Pupunta na kami ng Maria. Sige ma'am, bye-bye. Thank you for accommodation and subtraction. Sige, yun. Yun, patungo na kami. Oy, wag kang umulan. Nagbo-voice over ako. Oy, wag kang umulan ha. Kaya hindi madinig akong tingig. Yun, kandapin na kami. Yun. Umuna si Simon. Oy, wag kang umulan ha. Kaya so hindi madinig yung busis ko. Yun. Huwag kang maingay din, Alben. Huwag kang maingay, Alben. Sige. Yun. Yun. Ngeng. Patulungan na kami ng kuwan. Oy. Yun. Joyride lang. Ngeng. Oy, bakit nahuli? Oy. Pineflex talaga ni Joben yung do exam mo. Uy, si Ante. Uy, ito na. Ito na siya. Bibigyan. Ante, may bibigay kaming bulaklak. Asan? Yun, nandun sa likod. Yun, ito Ante. Ay salamat. Kanta nyo. Parin ang hanap ng puso. Usa di atong kantaon di. So, pasensya na Ante. Wala sila kabalong sa anong kanta yon. So, alis na lang kami. Nakakahiya. Sige. Salamat Ante. Yun, nakangiti si Ante. Yun, parang ito talaga si Joven. Pineflex yung do exam. Hindi naman nag-sponsor. Yun. So, yun. Uy, dito tayo sa may kuno, may mga gandang dilag dito. Yun, humunong yung kuno, bayihan humunong yun. Humunong ka, mag-U-turn ka. May babae doon. Sige, U-turn. Lumingi pa siya. Yun, lumingi. Sige, andito na kami. Yun, Dairo. Lingi ka pa, Dairo. Yun, Alje. Yun. Uy, may baligya pa rin dito mga prutas. Ikaw kamahatag. Matag. Dili, Tagalog, Dairo. Ano? Kayo Dairo. Ako lang magbigay kasi tagal. Ko lang magbigay. Bibigyan mo ako, Dairo. Okay. Sige, ako tong isa ibibigay ko ang Ante. Sige ha. Sino yung isa? Joben, sumunod ka sa akin, mag-video ka. Para may silbi naman itong vlog kahit walang busis. Sige. Kabinsin lang itong isa. Kabinsin na lang yun. Kabinsin lang itong isa. Ibibigay ko sa dalaga. Ito na. May meron din sila si Dario at si Valentine's. Happy Valentine's si Dario, si Dairo og si Ako na magbibigay sa dalaga, yung maganda. Ako na. si Dairo yan. Para sa kalingawan ni tanan. Yan. Yan mga papalapit na ako. Mga babaero yun, si Manloloko yun. Yung nakastripe ang akin, Dario, maganda. Magandang. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining maganda sa mukha mo. Dario. Ako na ba? Dali ko ko na ka nang magkasala sa tanda. Yun, Alben na naman. Yun, lumapit sa may tindira ng prutas. Yun, Alben. Uy, bumili yata tong tuba. Uy, hindi pala, nagbigay pala. Ante,
May bayad yan, 12. Ay, hindi pala. Bigay. Salamat, Happy Valentine's. Alvin, Alvin, yun. Umiti nga si Alvin, yun. Ay, andito na kami. Oh, back to the game. Oops. Ano dito? Oh, yun, si Lola. Oh, bigyan mo yan ng bulaklak. Yun. Asa na yun? Asa na yung bulaklak? Asa na? Uy. Ay. Oy, asa na yun? Ay, andito pala ni Rodel. Yun. Yun, bibigay ko to kay Lola. Sige. Lola, may bibigay po ako. Ito, bulaklak po. Yun. Bulaklak po. Ano, bakit po? Happy Valentine's po, Lola. Kaya pala. May bayad yan, Lola. Wag mong singil lang ng bayad, Rodel. Ikaw, ha? Sige, putol na tayo. Alje naman ang magbubuhos over kasi kapoy na ang baba ko. Sige, Alje. So ayun guys, kinapoy na si Simon. So ako na naman ang magpapatuloy sa next video na ito. So huminto kami dito dahil may nakita kaming ginang at mukhang pinabayaan ito ng kanyang asawa. So bibigyan namin siya ng mga bulaklak at si Rodel yung magbibigay daw nito. So nag-U-turn. So ito ngayon si Rodel. Naka-prepare na siya meron na siyang bulaklak. So papunta na siya sa ginang. So humanda ka ginang. Ibibigay ko na sa iyo itong bulaklak mo. So mayang buntag dira nang nandito pa ko yan po yung bulaklak galing sa STB. Yung bayad po manang. Nakikamay lang pala si Rodel. So ayun guys, nagpapasalamat si Ginang dahil since birth, ngayon lang siya nabigyan ng bulaklak. Nagpa-picture muna. So patuloy kami sa pagbiyahe ngayon. Nandito kami sa may paaralan ng Gandapeng High School. So nakikita natin may mga magagandang dilag sa kalye. Mukhang walang mga asawa ito. So pagbibigyan natin sila ng mga bulaklak. So ayun, nakikita natin itong nagpiprepare sila dahil parang magtitinda sila ng kung ano-ano dito sa kalye na makakain. So ngayon patungo na si RJ. Andito na ako, magbibigay na ako ng bulaklak. So itong ginang, tanggapin nyo, Happy Valentine's. So depo na rin isa. So guys, yun guys, natatawa na ako dahil ito, kinikilig si ate. Grabe yung kilig niya, abot langit. So ito naman si Simon ay umiipal, mukhang magbibigay rin pero wala nang mapabibigyan. So Simon naghanap ng makukuha ng, so nakikita siya ng babae. Ayun, pupuntahan ko na. Grab the opportunity. So ayun, kahit may asawa na to, bibigyan ko pa rin. Bahala na. Basta makapagbigay lang ako. Ito na, Deo! Ikaw pa rin. Ayun. Ikaw pa rin. Wala ko kablong sa katay. So, maraming salamat po ate. At tinanggap nyo yung bulak kahit plastic lang. So, patuloy tayo sa pagbibiyahe dahil mukhang uulan na kasi madilim yung panahon. So, ito na ngayon. Nagdadrive na kami ng motor. So, on the way na kami patungo sa ibang mga babae. Ito, mukhang uulan na talaga. Nababalaka na si Vinci dahil ito na. So ito nakikita po natin guys sa likod, mga fuckboy na mga tao. Nagda-drive. Ito may mukhang overseas dito, bagong landing pa lang sa Siquijor. Nakikita nyo nakaklik ng Honda. naklik. At yung isa dyan, yung nakapula. Ito, umabot na tayo. Alvin, pasok. Mukhang si Mayweather to, natamaan para boxing pa. So ito po yun guys, mga bulaklak ibibigay na po namin sa may nagtitinda dito ng mga isda. So ito ako. So guys, ate, tanggapin niyo po yung mga bulaklak. At bigyan niyo po kami ng isda pagkatapos. Magandang dilag, puso ko iyong binihag. So ate, hindi po kami humingi ng bayad. Gusto lang po naming magbigay ng mga bulaklak. So yon, kinikilig ang mga ate. So tinuturo pa nila ng nagbibideo. So bakit si Vinci ang binidyo, hindi yung binigyan ng bulaklak? So, bakit yan? So ayun guys, bakit si Vinci yung nakafocus sa video? So ayun guys, gusto pa naman sana namin bumili ng isda pero kaso ubos na yung pera namin kakabili ng bulaklak. So ito naman si Alvin, nasuntukan kagabi dahil nabigay siya ng bulaklak ng walang pasawi sa ibang babae. So ito, papunta sa tindahan, mukhang masusubukan naman ang tapang ni Alvin dito. Pinasok niya talaga ang tindahan. Ito na, nagre-raid si Alvin. Ito na, papasok na talaga si Alvin. Ayun, nakita niyo yung tindira, tumatago. So ayun guys, ibibigay ni Alvin to kahit bawal, kahit illegal. So ayun,
Sabi ng tindira. Sabi na tindira, wag ako kasi may bana ako. Baka matitigbasan ka. So ayun, bibigyan talaga ni Alvin. Walang Ayaw kong tumanggap dyan kasi Oh, yun. Pinagsabihan si Alvin na hindi daw tatanggapin yung bulaklak dahil may bana siya. Sa iba na lang. So, nandyan po pala ang bana sa likod. Mukhang masusuntukan naman ulit si Alvin ito. Patay tayo. Hindi binigay ni Alvin dahil natatakot na siya. Ayun, kumaliwa si Alvin. Sa kabilang buhay. Ito, tinanggap ni Ninang. So, ito pala, nagkasundo silang Alvin dahil single mom naman ito. At yun, tinanggap ni ate at palabas naman si Alvin dahil mukhang delikado na sa loob. So, ayun, Alvin, nag-i-explain bakit ngayon hindi siya sinuntok. So, para Sabi ni Alvin, handa naman akong tanggapin yung mga suntok. Ito nga oh, bilin siya. So ayun, nagkakatapok yung STB Farm. So ito, si Alvin kumakaway dahil mukhang magpapaalam na talaga siya. So nagpapasinsya siya dahil may asawa yon. humingi siya ng pasensya sa mga taong nanonood na baka Umalis na tayo dito mga pre. takbo pre, may bana. Ay, isa. Oh, yun, patuloy na tayo sa pagbiyahe. Umalis na kami para walang gulo. Ayun guys, tumakas kami kasi ayaw namin ng gulo at ayaw namin mapahamak si Alvin ulit. So ayun, ride na naman tayo dahil ito yun guys, mukhang uulan na talaga, pauwi na kami. So, keep safe mga mamarang. Salamat sa panonood. So yun nga mga mamarang, no, walang busis yung mga video namin. Pero sayang naman kung babawiin pa namin kung nabigay na. So yun na lang. Yun na lang ang nangyari sa lahat ng nangyari. What's up mga mamarang? So ngayon, inabutan kami ng ulan, pamamigay ng bulaklak. Basang-basa yung katawan. Basang-basa sa ulan. Dito ako, nag-iisa. So ano pakiramdam nun na may napagbigyan ng bulaklak? Masarap sa pakiramdam. Pampa. Ayusin mo. Yung nabigyan ko, nagbigay kami ng bulaklak, masarap sa pakiramdam, yung may napasaya kang tao. Yun lang, salamat po. Si Namar rin. So, Tapos- hashtag mamarang. Kuan, malaking, ano ba Tagalog? Ay! Ano ba Tagalog sa Tagalog? Hindi, kuan, masaya kami kasi nabigyan namin yung mga kuan. Hindi lang basta chicks yung binigyan namin, kundi mga nanay din. Walang pinipili. Mula sa puso namin yung binigyan namin ng flowers para sa Valentine's Day. Yo, hashtag mamarang. Binigyan ko si nanay, sobrang saya, pero sinabi niya, wag na lang po kasi magalit yung asawa ko. Ulitin mo. Tapos ibibigay ko na lang sa isang tao na napapasaya-saya sa akin. So yun guys, nagbigay kami ng mga bulaklak. So sobrang saya po talagang magbigay. Kaya magbigay po tayo ngayon, February 14, hindi puro pag-ibig. Magbigayan. Magbigayan. Dapat yung ganito, ibigay mo yan. Ang masasabi ko sa binibigyan namin ng mga bulaklak ay medyo masaya kasi masaya din sa aming loob na pagbigay kami ng mga bulaklak sa kanila at nakita din namin na sobrang saya nila dahil sa mga binibigay namin ngayong Valentine's. So yun, kahit inabutan kami ng ulan. Oh, ito, basa. Basta sa ulan. Hindi ko basa. Ayan, umuulan agad. Oh, yun oh. Paparating na dito. Inuunahan lang namin yung ulan doon. Kasi yung takbo ng ulan, 80 lang, yung motor ni Alvin, 120. So, yun. Hanggang dito na lang. So, kaulan na. So, kahit inulan kami, worth it naman kasi may napasaya kaming tao, yun. So, yun lang naman ang aming Goal. ha? Ang tawag, Ben? Goal? Oh, yun lang naman ang aming goal sa vlog na to, yung may mapasaya kami at yung may ma-in-love. Oy, parang, di ba? May mabibigyan, mabibigyan ngayong Valentine. Shoutout no? kami ni Sir Lumusad. Shoutout kami ni Sir Lumusad na nakita kami doon sa ano yun? Yung last? Kanaping. Kanaping? Oh, doon.
Nakita kami ni Sir Lumusad. Tapos, Kami rin doon, Simon. dito na lang. So, hanggang dito na lang kasi, paparating na talaga yung ulan. So, yun. So, Nag-iisa. so, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa aming mga videos. No? Hindi lang puro komede, pero may din. May halong pagmamahal. May pagmamahal. So, So, yun, magmahalan tayo ngayong Valentine. Paano naman ako? Wala akong jowa. Give love on Christmas. Hindi Ay, Valentine's Day. binibigyan namin. So, yun. So, ay, salamat tayo sa nag-video. Sa nagkuyog po na maghatag si Joben. So, sa. Oh. Drive. So, mo rin ang Joben, oh. Yeah. So, mo rin hashtag mamarang. Yes, hashtag mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. Go, Bansigay Vlog. Maligo na may, maligo, mag-ilis.